Kanting ambon. Where are we? We're at Odaiba. Naligaw lang kami kaya kami nandito. Odaiba ba tayo? Odaiba ba to? Odaiba to. Ay, hindi Nasa pala. ano Nasa tayo? New York kami. New York ba ang Statue of Liberty? Pilipinas tayo. New York ng Cubao? We're at New York. We're gonna go to... Ano yung mga lugar sa New York? New York's Pizza. Ano, kikita namin si Ted. Hora. This is treatment. Ma'am, ba't po kayo tumatawa? Yung kabila. Feeling ko somewhere dito yun. We're going to the RX-78 Yokohama Gundam shop. I'm looking for it kasi 5 minutes away na lang kami. Pero hindi ko siya makita dito sa bridge. Nakita ko na nandun. Sa setup nila yan pagkadating natin doon. Doon na nila bibuild yan. Ibibuild pa! Diba ganun pag magbibuild ka ng Gundam? Ibibuild pa? May ibibuild yan sa harap mo. Pinabuild na nga. Nasa dock na. Nabuild na? Hindi natin napanood yung building. May mayo. Susan ito. Hey, congrats! Since kinder po, kaklase ko siya hanggang grade 1 lang. Natanggal kasi ako sa pilot section kasi iyakin ako. Lagi ako umiiyak. So, nung grade 2, hindi ko na siya kaklase kasi wala akong friends. Ito siya puro Pokemon. Meron pa kaming third destination. I think this is the fourth pala. Kasi pupunta pa kami ng Warner Brothers studio para sa Harry Potter tour. Feeling ko malilate kami ng mga 10 minutes. Pero sana hindi. Kasi 6:30 pa naman yung call time. Naka-reserve naman yung parking doon. Tapos hinahanap lang namin si Miraidon at Sir Coraidon. Tapos ang cute oh. Oh my God! Nakapila. Pila. Ay, alam ko na, love. Tayo ka dyan. Smile. 503. Tara na. Kunyari na ako. Yan, ganyan. The party's potion. Hey! Pero Harry Potter pinanood mo. Harry Potter and friends. Doctor Strange na pa. Ayaw mo. Ito na yung mula. Lumos! Ayun na. Uy! Sinawad siya. Ayan lang po nagbe-vape yung mountain. So this is our third day for our 1 week Ubong Yasumi. And on the way na kami sa Fuji-Q. Second day pa lang ng ano namin, Ubong Yasumi. Uy, Family Mart na. It stop. Gutom. Wala kaming agenda for today. Gusto lang namin magpahinga at mag-chill at makapag-check-in. Conserve energy para bukas. Oo, kasi pupunta kami sa Konoha bukas. Gonna eat. Hungry. Tip naman niya. Type to yung girl. Ginawa yan. Anong sabi? Hey vlog! We're now at Fuji-Q. Kakadating nung mga batang agaw namin sa rides. Kami yung pinakauna dito. Pero hindi namin alam kung gumagana yung rides. Sumimasen! Konohawa! Doko desu ka? Naliligaw lang mapa. Sumimasen! Saan?
Taas kite. Konoha. Nagmali kasi itong part na pinuntahan natin. Hinahanap yung Konoha, wala nga dito eh. Di nga. Nakita ko nga si Tanjiro eh. O kaya nga, ibang park nga to. Love! Si! Dito na kami titira. Naruto! Judons, I want. Wow! Naruto pa rin pala. So we're at the Impossible Games. 1, 2, 3. 1934. 19 ako. Ating 34. Okay, 34. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Easy. We're gonna beat this game. Oh, next. After Fuji-Q Yakiniku. Nicole gave me his last piece of karubi and I'm very happy and my tum is happy and I would like to thank Nicole for treating me. Feels like it's my birthday already. Hey guys, so we haven't taken a shower because oh my god, my dear! Here at Universal Studios Japan. It's my first time here. First time niyang mag-drive papunta dito. Dalawang first rides namin, binasa kami. Huli sana yan, kaso wala eh. Wala pang picture, basa na. 1, 2, 3. This is our food. Who's your favorite Harry Potter character? Hermione. Gachiso-sama desu. Gachiso-sama desu. Yoshi! Pwede naman untok ng bata. Sira ulo. Bakit? Gusto mo? Love. Tiro mo. It's so fluffy, I'm gonna die. We're on our way to Universal Studio again. This is our second day. 4 rides na lang yung hindi namin nasasakyan. Kaya medyo chill kami ngayon. And we'll be checking in sa mismong Universal. Wala lang, para ma-experience. Less ice. Ito
lang palagi. 1, 2, 3. Wow! After namin kumain for 5 hours, 5 hours. maglilipot na po kami ng USJ. Finally! Sumama na! Ayoko na dyan. Hindi nila ako in-invite. Iniwan ka? Nauna na sila matulog. Nauna ka, aircon pa. Ay, So, bumili kami. kakami. 1, 2, 3. Ang ganda nito. Ang ganda. Sabi sa'yo, love, dalawa na eh. Oh my God! Trade. Miss, ano yan, Toge Miss? kawaru! Toge! Toge? Toge kawaru! Toge Batiin nga. kawaru! Toge kawaru! Gojo! Ano lang? Natsuki! Day 2 ng paghahanap kay Toge. Arigatou gozaimasu. Lawa. Ayun, nakuha niya na. Arigatou gozaimasu. Pakita mo lang. Binigay na lahat. Binigay ko na sa kanila. Nalaglag pa. Kawawa naman. Okay lang. Isot mo na. Crush niya si Megumi. Buti na lang na-duplicate ako ni Megumi. Kasi sa akin din si Megumi. Can I bring this home? Uy! Uy! Oh! Hi guys, this is our 3rd day in Universal Studios. Check-in na po ulit kami para lang makapag-yakiniku. Yakiniku! Daddy!